tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang ako sa pangalang RD, 34 years old, at isang arkitekto dito sa Singapore. Sumulat ako sa inyo dahil nalilito ako sa kung ano bang dapat kong gawin sa susunod na mga araw. Hayaan ninyong ibahagi ko ang kwento ko sa inyo para naman mabigyan ninyo ako ng payo. Ganito po kasi. Nakilala ko si LJ sa isang dating app. He's 38 years old. Singaporean at may kaya sa buhay. Yung sweldo niya 4 na beses na mas malaki sa sweldo ko. Kaya naman nung simula, naiilang ako. Hindi tulad niyang residente dito, hindi ko sigurado kung hanggang kailan ako pwedeng manatili dito. Napaisip ako kung itutuloy ko ba yung magandang nasimula namin. Kasi kapag naging kami, parang may expiration date naman yung relasyon namin. Dahil nakadepende yung pamamalagi ko dito kung marerenew ba yung work pass ko. Hindi pa man nagsisimula, parang kapag natapos ang visa ko, matatapos na din kung ano ang meron kami. Nanaig ang pag-ibig namin sa isa't isa, kaya sa kabila ng mga agam-agam ko at pag-aalinlangan, naging kami. Maayos naman yung 3 taon naming pagsasama. Pareho kaming mahilig mag-travel, kaya we went on travel trips, hindi lang sa Asia, pati sa Europe. Ay, parang gusto ko silang maging friend. Friend talaga natin yan, umpisa pa lang eh. Our new BFF! Architect yan sa Singapore eh. Tama! Di ba? Sa susunod na buwan naman, papunta kami sa US. Ilang buwan na din akong nagre-renta sa bahay nila. Kaya naman hinimok niya akong mag-apply ng permanent residency. Pero hindi na-aprobahan. Kailan lang nag-resign ako sa trabaho due to personal reasons. Ibig sabihin, pwede na lang ako mag-stay dito for 30 days after my last day sa kumpanyang pinagtatrabahuhan ko. Nicole and Diego, ano pong gagawin ko? Pwede naman akong bumalik sa dati kong kumpanya pero kakailanganin kong umalis na sa kanila. Magkikita pa din naman kami, hindi lang kasing dalas ng dati. O mas maganda bang umuwi na lang ako dyan sa atin para tuparin ang pangarap kong magtayo ng sarili kong design firm. May naipon naman ako at may mga kliyente nang naghihintay sa akin. Kung magpapakatotoo ako sa sarili ko, 2 lang naman talaga ang pinagpipilian ko. Si LJ o yung pangarap ko. Kung kayo ang nasa katayuan ko, ano pong gagawin ninyo? Salamat po sa inyong payo, ang inyong kumikinang na tagapakinig. RD. RD, sa tanong mo kung anong gagawin mo sa the last 30 days, bumili ka ng pasalubong. Ayan, totoo. Para hindi ka mahirapan, pwede namin ikaw i-PM kung ano yon. Kasi baka mamaya sabihin, naku, pinahirapan pa ako nung kumikinang na tambalan, nag-iisip pa ako. Alam ko na kaagad kung anong hihingin ko sa'yo dyan sa Singapore, okay? Trip to Universal Studios, ticket, papasok na, kasi pupunta ako dyan ng April eh. Baka mag-abot pa kayo. Oo, baka mag-abot tayo. Ano na? Saka Doon tapos, ituloy. doon natin ituloy yung yung pag-uusap. Tapos pluk ko na rin sa'yo kung ano yung mga gustong ipasabi at iparating ni Diego. Ayun. Okay? Next topic. Charot. Kasi gusto ko yung mga gatong usapan sa Singapore magaganap. Over coffee sa Singapore. Yes, 'di ba, sa Marina Bay Sands. Yan. Overlooking the city of Singapore. Charot. Anyways, ano ang pipiliin? Pangarap o pag-ibig? Pag-ibig. 'Di ba?
Ako kasi pag-ibig kasi talaga ako, Jegs, ever since. Nagkataon lang, hindi nagkataon. Blessing lang din siguro ni Lord. Hindi siguro. Blessing ni Lord Yes. na hindi ko man pangarap na maging DJ. Itinalaga niya talaga ako dito at alam niya dito talaga ako mag-grow. Alam niya talagang ay nako, pinanganak na yung bida-bidang maingay. And because of love, nga yung priority mo, dinala ka sa Love Radio. Correct, di ba? totoo. And it's also because of love. Because of love. Dahil minahal mo, nagkakaroon ka ng heartbreak, Yan, di ba? nagpunta ka sa Love Radio. Correct, di ba? At dito din naman sa Love Radio, ako dinala ng aking love life na mapapangasawa kasi Tama. ang napangasawa ko ay isang listener. Correct. Di ba? Oo. So, ganun. Kaya kung ako tatanungin mo, ang pipiliin ko talaga ay pag-ibig. Yan. Sa akin kasi, Yan. madami ako nakilalang natupad nila yung pangarap nila, pero dahil wala silang someone to share it with, parang feeling nila kulang Parang yung kulang. pangarap. Oo. Yun, that's me ha. Pero, At babalik sa question na, ano sa akin? oo, May ano mali ba sa akin? correct, Yan. di ba? Yung ganon. Pero kanya-kanya tayo. I mean, walang masama kung you would pursue your dreams. Walang masama doon. Correct, oo. Di ba? That's me. Ewan ko ikaw, Jegs. Para sa akin naman, Pangarap pipiliin mo para malito siya. ang question kasi dapat na underlying dyan, is it worth fighting for? Yan. Yung Ayun relationship, din. Correct, diba? correct. Meron, Or yung pangarap. meron pa ba tayong pinaglalaban? Kung kay dun sa kay LJ, yung sa kanyang jowa. Yung kapag ka nagstay ba, ako dito at ikaw ang pinili ko at hindi yung pangarap ko. Anong meron? Anong meron? Oo. Yan. Pero pag umuwi naman ako sa probinsya, nagtayo ako ng design firm, malamang unang-una matutulungan ko si Nicole Yala at si Diego. Correct. Kasi walang ka-design yung bahay namin. Di ba? Tsaka may mga kliyente na siya. Yes, oo. Although parehas may risk ka. I mean, kahit naman sabihin sa kanya Lahat naman Oo, lahat. Wala pong Oo. wala. Maski naman na lawyer, never sila nagsabi na merong na 100% it's in the bag. Panalo na tayo, hindi. Correct. Lagi na lang sinasabi, laging merong risk dito. So, at least kung i-risk mo man lang yung pag-ibig, tama yun, itanong mo muna kung is there something that you are risking for? Oo, Baka diba? naman ikaw lang ang nag-iisip ng pagmamahal pero siya talaga naka-move on na Yan. siya. So Oo. ano ba yung status ng pagmamahal nitong ni LJ? Para Andun sa'yo. ang leaning na ba to tie a knot? Yan. Or just relationship lang? Pero, in fact, di ba kinonvince siya mag-permanent residency? Oo. Baka may ganon. Hindi namin alam yung buong kwento eh. Pero kung merong gano'n na talagang you're leaning to that sa situation na talagang you're gonna tie the knot na magpapakasal Yan. na kayo, then Why not? Oo. Diba? Kaya ang sinasabi ni Nicole is pag-ibig. Correct. Choose pag-ibig. Yun kasi, talaga eh. Ano siya eh. Ako para sa akin kahit na, kunyari, at the end of the day, hindi ko pinangarap itong trabaho na meron ako, pero I'm so blessed to have this kasi gustong-gusto ko siya. Hindi ko na gusto magtrabaho ng kahit pang ano. Gusto ko, na itagaan nyo po sa bato. Lahat ng mga matitigas, ulo ng kapitbahay ninyo, di ba? Na itong radyo is my life. But at the end of the day, kahit anong kabisihan ko dito, I always go back to the ones that I love. Yan. Diba? Pag nagkakaproblema ako dito at naiiyak ako, ang una kong sinasabihan, hindi naman yung boss ko eh. Ang una kong sasabihan, yung best friend ko, na asawa ko, Ayan. na love life ko. Correct. Yun. Ipinanganak kasi si Nicole as Disney princess na Yes. si Fiona. Oo, correct. Oo, kasi ang asawa ko ay si Shrek. Ang mga ganda naman si Fiona. Si Ha? Fiona maganda siya yung originally, di ba? Parang naging ogre na lang siya, naging sila ni Shrek. Oo nga, nung naging sila ni Shrek. Pero parang pasok pa rin sa mga Jegs kasi yung mga anak namin parang mga patay gutom din katulad ng mga anak nilang matataba, di ba? Hindi, sinasabi ko na you are Fiona kasi in the sense na talagang you're leaning to romantic love. Oo, yun Makaharap ka talaga. ng prinsipe mo. Correct. 'Di ba? Yun talaga ang pinili kahit na magmukha ka ring ogre in the end, 'di Yes, ba? oo. Kasi yun eh, parang pinipili mo ang pag-ibig at masaya ka sa iyong pag-ibig. Oo. Yun, Ayan, 'di ba? oo. Kasi hindi talaga nabibili ng pera eh Oo. ang happiness. Oo, kasi itong pinagdadaanan mo, RD, it's a question of the heart eh. Correct. Priorities. Heart mo, yung heart mo na doon sa relationship and yung heart mo doon sa gusto mo mag-establish din ng kabuhayan dito sa bansa Sa natin. Kaya para Pilipinas. medyo
Parehas naman kasi mabigat. Oo. Parehas importante. Nasa dilemma ka sa stage nito. Kasi kung sigurado ka, mas lamang yung ganito, hindi mo na itatanong Correct ko eh. ka. Ano na lang, handa ka na lang tanggapin ang lahat ng mga risk at lahat ng challenges, kaakibat nito eh. Kaya lang baka may factor nga na kahit piliin mo yung pag-ibig, hindi ka sure kung si LJ papunta na doon. Correct. So, diba? siguro dito titimbangin mo ano ba yung mga pros and cons pag dito ka umuwi ka ng Pilipinas, ano ba yung pros and cons pag nag-stay ka doon. Oo. Pwede ka rin bang mag-open doon? Oo. At saka yung possibility na may mahanap ka dito? Pwede din. O parang Diba? decision making din ni ex mo, ni Christopher, correct, diba? oo. Hindi naman overnight nag-decision siya, talagang tinimbang niya lahat eh. Tama. At sa pagtimbang At niya, parehas nakita niya. na parehas mabigat ha. Oo, parehas mabigat, halos 50-50, pero may isang lumamang point which is the family. Correct. Kaya niya piniling nagdesisyon. Oo. umalis, 'di ba? Oo. So, yung ganun, dapat meron talaga sa decision making, very tricky talaga siya eh. Meron talagang isa diyan na dapat magpating para maging 51%. Correct. Oo. And always leaning ka doon sa side na hindi naman puro lahat heart. May logic pa rin, nandun pa rin yung logic. Eh. At importantious din, you pray over it. Yes, yun. Pinaka-importante sa lahat yun. Yun. Pagdasal mo na, Lord, please, bigyan nyo naman po ako ilagay nyo po ako sa tamang landas. And pag finally you've decided upon it, it's important na panindigan mo na siya. Wag ka nang mag-what if. Tama. Kasi nagiging mali ang isang desisyon kung hindi mo siya mapanindigan. Correct. Yung ang dami mo pang what if na sana kung yung kabila yung pinili. Hindi. Nag-decide ka na dito. Tama. Yan na yun. Parang ano lang yan parang pinapili si Neo ni Morpheus sino ng yan? red pill. Hindi ka nanonood ng Matrix. Ay, hindi. Kasi hindi ko Keanu Reeves naabutan. yun eh. Hello. That's so old. Yung mga may alam ng The Matrix, alam na this, Frozen Shoulders. So yung pinapili siya. Pag yung blue pill and red pill, di ba? Ayaw nga, natandaan ka na. Correct. So, diba? pinili niya gustong malaman ng katotohanan kaysa sa bumalik sa doon sa parang sa fantasy. Ayan, di ba? So, may ganyan eh. Oo. And, ang pinaka-importante, bukod sa pagdarasal, to help you decide, is panindigan mo yung decision mo. Correct. Ito yung na yun. prayer talaga. Oo, mahalaga talaga yun. Like, di ba nakwento ko nung nakaraan ding mga episodes natin, na sabi ko, kung uuwi ba ako sa probinsya. So, pinag-pray ko, ang gusto ko umuwi. Parang ikaw, halimbawa, gusto mo yung sa relasyon or pero pinag-pray ko. So, pinakita nga ni Lord na may resistance sa side ko and then sa side din ni Mrs. Nilet. So, ibig sabihin, so, parang hindi pa pwede. Kahit gusto mo, dahil pinagdasal mo, pinakita sa'yo at pinaramdam sa'yo na, hindi parang pa. Parang ang linaw, oo nga. Hindi pa pala. Diba? So, be amazed by what the Lord can do for you in this decision-making process. Siya! Salamat na marami sa pagtutok! Thank you, Artie, for sharing your story with us. Ayan. See you soon! See you in Singapore. Coffee, Marina Bay Sands. Hanggang dito na lang po ang katambalang kumikinang apo. Ako po yung kumikinang ulo, Diego Bandino. At akong kumikinang ina mo, Nicole Ayala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1